So again, we have the integration of trigonometric functions. This is about the transformation of trigonometric integrals. So from our case number 1, lipat tayo ng case number 2. This is another trigo functions. So we have here forms of sine raised to mu or pwede siyang cosine raised to nu. With the given condition, your m and n are positive odd integers. Okay, take note of that na. So m and n must be positive odd integers. And also, ito rin ay applicable sa product of the form sine raised to mu, cosine raised to nu, where either, okay, so either m or n is a positive, again, odd integer. So pwedeng meron kang sine raised to odd, cosine raised to even, or sine raised to even, cosine raised to odd, or pwede namang sine raised to odd, cosine raised to odd. Basta may isang odd power tayo dyan sa sine or cosine natin, so pwedeng apply itong case number 2. So ito yung ating gagamitin. So we're going to use these identities. Sine squared u equals 1 minus cosine squared u, or cosine squared u equals 1 minus sine squared u. So ito ay derived from the Pythagorean relations of our identities. Yung galing sa sine squared plus cosine squared equals 1. So nag-manipulate lang tayo by transposition, nakuha yung sine squared and cosine squared. So anong gagawin? First, so we're going to isolate one sine or cosine. So kukuhanin mo yan doon sa add power. So ibig sabihin, kung sino yung add yung power, siya yung babawasan mo ng isang sine or cosine na ibubukod mo. Okay, halimbawa, kung meron kang, say, sine cube, ngayon, ito ay sine cube, cosine raised to 4. Ito yung add, bubukod mo isa niyan. So pag binukod yung isa, magiging sine squared na lang siya. Kasi babawasan mo ng isa, yung add power, babawasan na isa, bubukod mo yon. So from 3, bawasan na isa, magiging 2 tayo. Sine squared x na lang. Ito, rewrite lang, cosine raised to 4. Yung binukod mo, ito yon, sine. So yan. Tapos, pansinin nyo, kaya mo siya ibinawas kasi siya ay add para siya maging even, para ma-apply mo yung itong ating identities na yan, para ma-apply mo yan. So, ang purpose mo is to make it even. Pag even ito, we can apply these identities. Alam mo sa dalawa applicable. Kung ano yung binawasan mo, siya yung papalitan mo. Gagamitan mo nito o kaya ito. Ibig sabihin ito, binawas mo yung sign, ito ay gagalawin mo ngayon. Papalitan mo yan itong ating identity. Pag cosine ng binawasan, ito gagamitin mo yung cosine squared equals 1 minus sine squared u. Okay, solve tayo na natin. Okay, so let's say we have, naman tayo sa may lang, sine or cosine lang muna. So we have integral of, gawin nating sine cube. Sine cube 2x, then dx. So applicable dyan si case number 2 kasi ang power ng sine mo ay add. So babawas mo yung add na power. So ayan, sine lang yan. Magbubukod ka ngayon ng isang sine. So from sine cube, since bubukod mo isa, magiging sine squared na lang siya. Sine squared 2x. Bubukod mo isa, sine x, sine 2x, lagay mo kay dx. So sila magkasama ng dx. Now, yung binawasan mo, papalitan mo ngayon ng identities yan. Di ba galing tayo kanina dito, sabi doon, daw sine squared u
ay equal sa 1 minus cosine squared u. Palitan natin. Sakto yan, sine squared na lang. Kung halimbawa, naiwan sine raised to 4, gagawin mo sine raised to 4 sine squared, sine squared. Tapos palitan mo yung dalawang sine squared na yun. Okay. And we will have integral. So, from sine squared, siya yun ay 1 minus cosine squared na. So, 1 minus cosine squared u or 2x. Kasi 2x yung given. And then, pinakabukod, sine 2x. Tapos, dx. Okay, saka mo ngayon i-multiply ito, ano? Paghihiwalayin mo na yan. 1 saka cosine squared. So, integral 1 times sine 2x dx is sine 2x dx. Operation minus integral. Pero mas si cosine squared sa si sine 2x dx. So, multiply lang, magkakatabi yan. So, magiging cosine squared. Ayusin natin sulat. Cosine squared 2x saka sine 2x dx. Yun. Pinaghiwalay lang ano, sa ating formulas for integration sa basic. So ito, una 1, kasama ito. Kaya 1 times sine 2x dx is sine 2x dx. Minus, ito yun, operation natin. Cosine squared 2x times sine 2x dx. Kaya cosine squared 2x tayo, sine 2x dx. Okay. Now, check natin kung integrable na yan. Kaya, itong una, this is sine, o pagka-sine lang, may formula dun eh. Tandaan nyo lahat ng formulas for integration, yung mga basic. Yung sine u du, integrable ito eh. This is equal to negative cosine u plus c. So ito yun, ano, sine u. Kaya ang u mo ngayon is 2x. Check natin. So here we have u equals 2x. Now differentiate natin. Ang du ay equal ngayon sa 2 dx. Ito ang naiwan. Check mo dito. Hindi sila equal. Kaya kailangan mong gawing ano to, 2 dx. Multiply ng 2 yan. Labas tayo ng 1/2. Doon tayo sa pangalawa. This is cosine squared 2x sine 2x. Okay, ganito. Tingnan nyo, ano, this is cosine squared eh. No, naka-squared yan eh. Ang common dito, nagagawin mo, check mo muna. Ano ba yung function mo na mas mataas yung power? So, yun yung cosine. Kasi cosine squared yan eh. Ito kasi sine lang. Ngayon, yung mas mataas yung power, try mo siyang i-let u. Oh, subukan natin ha. So, if we let u equals cosine 2x, now we're going to differentiate du. So, ang derivative ng cosine, bukod natin ha. Kung meron kang cosine, so we have the derivative of cosine u. Ang derivative ni cosine u ay negative. Diba? Negative sine u du. Okay, mga sign ng formula sa integration and differentiation, huwag niyong paghahaluin, huwag niyong papalitin. Okay. So we will have negative sine, then u, 2x, derivative pa ng u or derivative ng 2x. Diretso na natin. Kaya times 2. Yung 2 lalagay mo sa harapan yan. So ang du mo ay equal ngayon sa negative 2 sine 2x saka dx. Ayun. Check natin ha. Okay. So this is u squared, di ba? Cosine mo kasi ay u squared yan. May iwan ngayon sa atin itong sine 2x dx.
Chinek mo sa pinaka-derivative, ayun, equal sila. Meron lang itong negative 2. So, kulang siya ng negative 2 para ma-integrate. Okay. Isa rin tandaan nyo, no, ganito. Kung meron kang trigo functions, no, ayan, dalawa yan eh. Pagkasama ng isa, yung derivative niya, so pwede ka mag-let u. Kagaya niya, no, cosine. Ang derivative ng cosine ay negative sine. Ayun yung sine katabi niya. So, integrable yan. Pwede mong gawin u yung isa dyan. No, cosine squared eh. Kaso ang u mo, yung mas mataas yung power. So, halimbawa, ganito. Let's say nagkatabi si tangent, no? Tangent x, tapos may kasama siyang secant squared. Integrable ito kasi ano ba derivative ng tangent? Ang derivative niya ay secant squared. Ito yun, ano? Para kami ano dyan, ano? U, du. Integrable siya. So magle-let u ka. Ang u mo ay tangent. Ang du niya, secant squared x dx. So integrable tayo. Apply mo yung substitution, di ba yung u sa extension ng power formula. May apply mo siya dyan. So ganun siya, ano? Halimbawa, isa pa. Nagkatabi kunwari yung say we have integral of gawin natin sine cube x. Ito cosine lang. So dyan, hindi ka na mag-a-apply ng case number 2 kasi add ito. Ito kasi raised to 1 lang. Ito, no, mas mataas ang power ng sine. Kung yan ang magiging u mo ngayon, derivative ng sine kasi ay cosine. Yun, no? Integrable yan. Kasama ng sine yung kanyang derivative. So may integrate mo siya as mag-let u lang tayo dito. Let u equal sine. Magkakaroon ko ng u cube du. Integrable na siya. So okay, tandaan nyo ganung concept, ano. Meron kang product ng trigonometric functions at ang kasama ng isa yung kanyang derivative, so may integrate mo siya. By using substitution. So mag-let u ka lang doon. Like sa extension of power formula natin. Okay. Now, ayusin natin. So we have the integral of sine 2x dx. So from our differentiation, dapat yan ay 2 dx. Kaya ang gagawin natin, multiply mo siya ng 2. Labas naman tayo ng reciprocal 1/2. Minus integral of cosine squared 2x then sine 2x dx. So dapat ang pinaka-derivative ay negative 2 sine 2x dx. So kulang ng negative 2. So we're going to multiply negative 2. At maglalabas tayo ng kabaligtaran. Teka, ayusin ko lang to. Na negative 1/2. Or pwede mo gawing 1/-2. Same lang naman sila, no? Parehas lang yan. 1/-2 or negative 1/2. Kasi natin. So, yun. From negative 2, baligtarin 1/-2. Or pwede nga negative 1/2 or negative 1/2. Okay. Ayusin pa natin. Then we will have 1/2 integral of sine 2x 2 dx. Negative at negative. Magpa-plus na yan. Plus 1/2 integral of, this is cosine squared. Cosine squared 2x and then negative 2 sine 2x dx. Para natin tingnan natin mangyayari. Ito ngayon ay 1/2 sine u. Di ba meron ko ng sine u du. So integrable na siya as negative cosine u plus c. Ngayon ito naman, ang katumbas ng cosine ay u. So magkakaroon ka dyan ng u, exponent ay 2. So u squared yon. Ito naman si negative 2 sine 2x dx, ang katumbas niyan ay du.
So meron ka u squared du, integrable siya, apply mo dyan yung power formula. Okay, ayusin natin. Then magkakaroon tayo by integration formulas. So we will have 1/2. Ang integral ng sine u du ay negative. Negative cosine u or cosine 2x plus 1/2 times this is u cube over 3. Diba? U squared yan. U squared du. So meron kang u raised to 2 plus 1 over 2 plus 1 or u cube. Pero ang u mo ay cosine. Kaya magiging cosine cube. Cosine cube 2x over 3. And plus c or negative times 1 is negative 1. This is times. No? Negative 1 over 2. Then cosine of 2x. Ito tayo 1 times cosine. Ito kasi ay 1/3, 1/2. So we will have 1 over 6 plus 1 over 6. 1 over 6 of cosine cube 2x plus c. So we have negative 1/2 cosine 2x plus 1 over 6 cosine cube 2x plus c. Ganun lang siya, no? So, meron ka dyan given pattern, kung napapansin natin, pattern yan, but we are applying basic formulas for trigo. And at the same time, gamit tayo ng extension of power formula. Ito kasi ay u raised to n du. Na equal sa u raised to n plus 1 over n plus 1. Okay, pwede naman siyang palitan. U cube yan over 3. Pero ang u mo kasi ay cosine. Ito pa rin yung cosine cube over 3 ka pa din. Okay, so magkakaroon ka ng negative 1/2 cosine 2x plus 1 over 6 cosine cube 2x plus c. Okay, so yan ang example ng case number 2 kung saan yan lang ay sine cube. Again, nag-isolate tayo ng isang sine or cosine. Kukuhanin mo siya doon sa add power. So sa case na yan, sine lang yan, sine cube. Kaya automatic sine ang i-isolate mo. Isa lang ang isolate isa lang, isang sine lang or cosine. Kung nagkataon na sine at cosine yung add, mamimili ka. Pili ka kung sine or cosine yung babawasan mo. Kasi yung binawasan, kailangan mo siyang palitan gamit yung ating identities. Sine squared u equals 1 minus cosine squared u or cosine squared u equals 1 minus sine squared u. Okay. Sample po tayo ng isa. Gawin natin naman product. So let's say we have sine squared lang gawin natin. Sine squared x. Magawin ng 2x na para tayo ng ng manipulation, multiply and divide. Sine squared 2x, saka maglagay tayo ng cosine cube. So, ayan. If we're going to check the given, so meron tayong sine squared 2x, cosine cube 2x. Ang may add power dyan ay cosine. So, yun ang kailangan mong galawin. Sabihin, yung add power, siya yung magagalaw, siya yung mabawasan, siya yung babaguhin. Yan ganun lagi, Kung nagkataon nga, sabi ko kanina, parehas add yan, mamimili ka lang. Kung ang exponent na power ng sine mo ay add, ang cosine mo ay add din, pipili ka sa dalawa na gagalawin mo. Okay. At babaguhin. So dito, nagkataon cosine lang, cosine lang, bawasan ng isang cosine, at yung naiwan ay papalitan natin ng identities. Tuloy natin. So isolate 1, cosine. We will have integral of sine squared. Ito kasi ay even, so rewrite lang yan. So isulat. Ito ay 2x. Ngayon,
ito ay add, ito yung ating babawasan ng isa. Kaya bawasan ng isa yan, magiging cosine squared na lang siya. Cosine squared 2x. Bubukod ko isa, ito yung binukod ko. Binawas na isa, cosine raised to 1. Kaya cosine 2x lang yan, katabi niya yung dx. Okay, so ayun. Take note ha. Ito yung ating binawas, nabawasan. Yan yung natira, cosine squared na. Okay. So from identities, ang cosine squared ang gagamitin mo kasi siya yung natira eh. Siya kasi nagalaw eh, cosine. So ang cosine squared u is equal to 1 minus sine squared. Ito nga ipapalit mo sa cosine squared. Okay. Palitan natin. So we have integral of sine squared 2x. Okay, so replace mo yung cosine squared ng 1 minus sine squared. Kung ang cosine squared ay 2x, ang sine squared din ay 2x. Kaya 1 minus sine squared, 2x yan. Write lang ito, cosine 2x dx. Now, we're going to multiply sine squared dito sa 1, saka sa sine squared na yan. Kaya magkakaroon tayo ng integral of quantity 1 times sine squared is sine squared. Sine squared 2x minus sine squared times sine squared is sine raised to 4. 2x. Okay. Ito, right lang ito. Cosine 2x dx. Yan yung exponent ha. Para lang merong x squared times x squared. X raised to 4. So sine squared times sine squared is sine raised to 2 plus 2. Or sine raised to 4, 2x tayo. Okay. Ngayon, paghiwalayin natin. So, integral. Ito muna una. Kasama si cosine. Kaya sine squared 2x cosine 2x dx. Okay, operation minus integral o sine raised to 4. Sine raised to 4. 2x, sasama mo na itong binukod mo, cosine 2x dx. So, ayan, ano? Sine squared, kasama ni cosine, minus sine raised to 4, kasama yung cosine din. Ito ngayon yung ating simplified form. Diba? Applying the identities sa yung pinaka-theory ng ating case number 2. Okay, tignan natin ha. Kagaya na sinabi ko kanina, kapag kasama nung isang trigo function ang kanyang derivative, so mai-integrate mo siya by applying the concept of extension of power formula or yung ating substitution by u. Siya, no? Bukan natin. If we're going to examine the given, this is sine raised to 2, sine raised to 4. Tapos ang cosine dyan ng raised to 1. Mas mataas yung power ng sine. Ibig sabihin, ang u mo yung sine. Diba? Ang derivative ng sine ay cosine. Derivative ng sine, cosine. So, kasama ng sine yung derivative niya. Dalawa na to. So, ibig sabihin, kaya nating solve yan by substitution, by letting sine equal to u. Okay, try natin. So, we let u equals sine 2x. Now, du is equal to, ang derivative ng sine ay cosine. Cosine u, derivative ka pa ng u times 2. Then dx. Or, du is equal to 2 cosine 2x dx. Okay. Tingnan tayo sa given. Tingnan natin mabuti. This is u squared. Ito ngayon na maiiwan sa atin. Cosine 2x dx. Kumpara mo doon, sila ay parehas na cosine 2x dx.
Magkaiba lang ang kanilang pinaka-numerical coefficient. Ito kasi ay naka-2. So, kulang ng 2 dito. Same with this one. This is sine raised to 4. So, meron kayo u raised to 4. Ang may iwan sa'yo, cosine 2x dx. Parehas din dito. Kaso, yun nga, ito ay 2. So, kulang to ng 2. Kulang ito ng 2. Ayusin natin ngayon. And we have the integral of sine squared 2x cosine 2x dx. Then we're going to multiply. Kung ano kulang, numerical value. So, dapat ang derivative ay 2 cosine 2x dx. Ito ay cosine 2x dx lang. Multiply mo siya ng 2 para maging 2 cosine. Labas tayo ng kabaligtaran ng 2. Reciprocal ng 2 is 1/2. Then minus integral of sine raised to 4 2x. Then this is cosine 2x dx. Write natin. Again, kagaya kanina, dapat yan ay 2 cosine. And we're going to multiply it by 2. Labas tayo ng reciprocal ng 2 which is 1/2. Yan. So, ayusin natin ngayon. Then we will have 1/2 integral of sine squared 2x. Ayan. Ayusin natin ito ngayon. Magiging 2. Tabi ko lang ha. So, 2 cosine 2x dx minus 1/2 integral of sine raised to 4 2x. Usin ito, 2 cosine 2x then dx. So, yan. Check natin sa ano ha. Kanina, this is nag-let tayo ng u na sign. Kaya ito, pwede nyo palitan din naman. Ano? Kaya bahala. Pwede nyo siyang gawing 1/2. Kasi yung sign ay u ang katumba. So, u exponent 2 kaya u squared. Tapos yung 2 cosine 2x dx, ito yun. Ang katumbas naman ay du. Yun. Pwede mo siyang gawing du. Okay naman ito, na possible din yan. Kaya depende naman sa inyo pagsasolve dito eh. Pero ito, okay na ito solve agad. Ito kasi ay u, alam mo na u yan, squared, du, sagot ka na agad. Gawin mo ng sine cube over 3. Pwede naman din yun. Minus 1/2. Tapos dito, yung sine again ay u. Kaya u, exponent ay 4. So, u raised to 4 tayo. Again, yung 2 cosine 2x dx, yun ay du. Palitan mo ng du. Makikita mo na yan pala ay sa extension of power formula lang. U raised to n du na equal naman sa u raised to n plus 1 over n plus 1. Kaya meron kang u raised to 2 plus 1 over 2 plus 1. Minus ito rin, 1/2. Same pa rin tayo, u raised to n du. So we will have u raised to 4 plus 1 over 4 plus 1 plus c. Or, kaya sumulang ito. 1/2 times 1/3, we will have 1 over 6. 1 over 6 of u cube minus 1/2 times 1 over 5 is 1 over 10. 1 over 2 times 5. So we have 1 over 10 of u raised to 5 plus c. Or in terms of x, kasi nagpalit ka ng variable na u, naging 1 over 6. O ang u ay sine. Kaya sine, tapos cube. Kaya sine cube ka ngayon. Sine cube 2x minus 1 over 10 of, again, this is u, equal ng sine sa u, kaya sine, ang exponent ay 5. So sine raised to 5. Sine raised to 5, 2x, then plus c. Ito kayo yung ating maging final answer. So kayo nga ang bahala, ano? Kung ano gagawin niyo dyan. Depende naman sa gusto nyo maging solution. Okay. Kung gusto nyo magpalit ng u, gaya dito, okay naman. Pero pwede naman na dito pa lang, after dito, lahat mo kasi na yun ay integrable na. U, diba?
ba ito ay raised to n, u squared du, u raised to n, du, integrable na. Gawin mo na agad sine cube, diba, over 3. Ito naman, sine raised to 5 over 5. Then simplify mo, 1 over 6, saka ito yung magiging 1 over 10. Okay. So, yan yung concept ng case number 1. Again, ulitin ko yung pinaka-principle niya. So, yung may add power, siya yung gagalawin natin. Gaya dyan, from 3, binukod yung isa. Bubukod mo yung isa. Kaya ito yung cosine raised to 1, magiging squared na lang siya. Tapos, yung squared, papalitan mo ng katumbas niya na 1 minus sine squared. Ayan nga. Palitan mo na, multiply, simplify, paghihiwalayin mo na kasama yung nakabukod. Kasi yung binubukod mo, siya yung pinaka-du mo. Ibig sabihin, siya yung magsaserve as du. Basta niyo pa sa example 1 and 2, ano yung binubukod natin, hindi mo yung ginagalaw. Sabihin, sa pinakahuli, siya na magsisilbing pinaka-du natin. Kaya dito, ang du mo kasi ay 2 cosine 2x dx. Meron ka ngayon, cosine 2x dx, dapat nga lang, kasama ay 2. Kaya multiply mo ng 2, labas ng 1/2. Siya yung nagsaserve as du, yung binubukod natin dito. Okay. So, halimbawa, anong nangyari sa inyo is cosine raised to 5. No. Tapos, syempre, di ba? Bubukod mo isa dyan. So, magkakaroon ka ng cosine raised to 4. Bubukod mo isa, cosine raised to 2, raised to 1. Ito yung nakabukod. Kaso, ang meron ka lang sa identities natin squared. Ang meron ka squared lang. E naiwan sa'yo raised to 4. Papactor mo pa yan. Cosine squared 2x. Yung kasi katumbas ng cosine raised to 4. Cosine squared 2x, cosine squared, times cosine squared, yun ang cosine raised to 4. Cosine 2x. Para magamit mo yung ating identities. Eh, papalitan mo itong cosine squared, saka itong cosine squared. Yung 1 minus sine squared. Para siya ma-integrate pa. Okay, ito ay naging 7. Diba? 6. Cosine squared, cosine squared, cosine squared. Saka mo siya i-multiply ngayon. So, yan yung concept ng case number 2 natin. Ito yung sine raised to m, cosine raised to n, kung saan yung m at n natin ay add. Or pwede rin namang product ng sine raised to m, cosine raised to n, where either m or n is a positive odd integer. So, again, kagaya sa sabi ko, kung nagkataon na parehas siyang add, ipili ka lang. It's either sine or cosine, yung babawasan mo ng isang sine or cosine. Yan, tuloy mo lang yung solution. Equal naman sila, kahit ano sa dalawa.